Universe Philippines 2021. Nasungkit ng dating Pinoy Big Brother housemate na si Kirsten Daniel Delavigne o mas kilala bilang si Kisses ang top spot sa Top 15 Headshot Challenge ng Miss Universe Philippines 2021. At ngayon naman, pinangalanan na ang Miss Universe Philippines Organization ang 75 aspiring candidates na magpapatuloy sa kanilang karera para makuha ang Miss Universe Philippines 2021 crown at kasama nga sa listahan si Kisses. Kaya naman, lubos ang pasasalamat ng 22-year-old actress sa mga sumusuporta at bumoto sa kanya. Sa kabila naman ng mga natatanggap na suporta sa mga fans, hindi pa rin maiiwasan ang mga bashers na nagbibigay ng mga hate comments. Ngayong darating na September 25 naman gaganapin ang Coronation Night ng Miss Universe Philippines 2021. Hello everybody, Kisses Delavigne here. Kirsten Daniel Delavigne rather. Thank you so much for voting for me, and to all the judges who voted for me, thank you. I have now ascended to the top 75 of Miss Universe Philippines 2021, and I'm very, very happy and blessed. Follow me in my journey to the crown. Yay! Ay, grabe.